Good day everyone! Today ay gagawa ako ng version ko ng puto ala Goldilocks. Kung gusto niyo po na medyo maputi ang puto ninyo, pwede kayong gumamit ng oil instead of melted butter. Sorry guys, kaya lang hindi na-record yung paglalagay ko kanina ng egg saka ng water. Basta, ang una ko pong nilagay ay sugar, margarine, eggs, and yung water. Then, add na tayo ng vanilla. Guys, hindi dapat lahat ng napapanood sa mga YouTube videos ay gagayahin ha. Kasi iba-iba tayo ng nakukuhaan ng ingredients. Tulad ng flour. Iba-iba ang klase ng flour. May flour na makitubig. Kaya pag sinabi sa recipe na 3 cups, pero sobrang lapot pa din, dapat maisip na natin na dagdagan natin ng konting tubig. O kaya sa recipe na water, wag nating lahat ibubuhos. Lalo na kapag bago pa lang natin ginagawa yung recipe na yon, para matansya natin yung ginagawa natin para hindi tayo dagdag bawas dun sa recipe na ginagawa natin. Importante din na masiguro natin na fresh yung mga ingredients natin, lalo na yung baking powder. Mas madalas kasi doon tayo nagfi-fail. Pag minsan bumibili tayo sa palengke na mga tingi-tingi, hindi natin alam kung kailan ba ito binili. Kaya pag minsan patay na yung baking powder, kaya hindi umaalsa yung ginagawa nating puto. Mas gusto ko sa inyong yung mga nakasachet na calumet na baking powder. Mas okay siya na yung isang pouch pag gagamit kayo para sigurado kayo na fresh yung baking powder. Mas okay na sasalain natin ito para sigurado tayo na yung mixture natin ay walang buo-buo na harina. Dapat pag sinalang natin to, sigurado tayo na kumukulo na yung ating kawa. Ito, medyo napansin ko na medyo malabnaw yung mixture natin. Kaya, naisipan ko na magsasalang muna ako ng isang batch ng ganito at magsasalang din ako ng isang batch na dadagdagan ko na siya ng konting flour para medyo lumapot siya. Siguraduhin natin na pagka nilagay natin sa steamer ay hindi siya dikit-dikit
Kasi nakikita niyo yung mga butas ng steamer, pag natakpan yan, lahat, syempre walang papasok na init dito sa loob ng steamer. Kaya pag minsan, kahit na anong tagal nating niluluto, hilaw pa rin siya. Hindi ko po ito nilagyan ng grease ha, kasi meron na siyang melted butter. Huwag nating punuin masyado kasi aalsa pa siya. Nakita niyo yan, medyo malabnaw siya. At kapag ka malabnaw, mapapansin niyo yung butter niyo ay mabula. Pag mabula, magiging medyo buhaghag po yung mga puto ninyo. Kaya talagang inaano ko po sa inyo na mas okay yung puto na medyo malapot. Kasi pag medyo malapot, hindi po babagsak yung cheese na ilalagay nyo sa ibabaw. Pagka naman malabnaw, makikita nyo yung cheese na sa ilalim na siya, lubog na siya. Nakita ninyo, hindi ko dinikit ang mga takaan sa gilid ng steamer kasi pwedeng tumulo dyan yung mga pawis at malagyan ang bawat takaan ng tubig. Sinigurado ko din na ang itatakip ko dito ay meron akong nilagay na katsa o kaya cotton na tela para maiwasan ang pagtulo ng tubig. Maaari din tayong maglagay ng itlog na maalat para sa toppings. Ito na po, naluto na ang unang batch na ginawa natin. Mapapansin nyo na kahit hindi tayo naglagay o nag-grease ng takaan, ganituhin lang natin kusa na siyang natatanggal, hindi siya dumidikit. Madalas hindi siya dumidikit pag lutong-luto na siya. Pero makikita nyo kapag medyo may dumidikit pa, ibig sabihin nun hindi pa siya masyadong in-in. O kulang pa sa luto. Ito naman yung pangalawang batch na dinagdagan ko na ng flour. Ganito naman ang consistency niya, medyo malapot. Okay, eto na po ang dalawang puto natin. Nasa kaliwa yung malabnaw ang mixture. Makikita nyo medyo parang hindi siya smooth kumpara dito sa malapot na mixture. Saka napapansin nyo, ang keso, nasa ibabaw pa rin siya. Samantalang itong sa kabila, wala na yung keso. Okay, tingnan na natin ang loob niya. Ayan. Medyo marami siyang bubbles kanina dahil nga sa malabnaw siya. Kaya ayan, medyo magaspang siya. Saka ito ayan yung cheese niya. Nasa ilalim. Dahil sa malabnaw siya, kaya lumubog siya. Ay, yung keso natin baka akala nyo, baka madumi siya. Hindi, ano siya, meron siyang mga bits ng ham. Ito naman yung dinagdagan natin ng flour. Yan, kita nyo, medyo mas konti yung ano niya. Hindi siya ganun kabuhaghag.
malambot siya, fluffy siya. Ayan, makikita nyo naman na mas maganda yung resulta nung medyo malapot yung mixture. Kaya, ang payo ko po sa inyo, pagka naglalagay kayo ng tubig, medyo dahan-dahan lang, o kaya naman sa recipe, magbawas na lang kayo ng tubig.